Welcome po sa kusina sa probinsya. Kumanis magaluto kita ng Carla. Okay, mga kusina, hapit na malutuan ato ni layog nga karlang. Luto na ang Carlang, so please like and subscribe on our channel, Kusina sa Probinsya. Thank you! Charan! Pasok pa. Ayaw gid mo kalimot sa pag-subscribe sa atong channel, ha?